Yo, magandang hapon mga boss. So yun, nagkakabit tayo ng Apido B4 dito sa Mio Sporty. Pakita ko lang sa inyo mga boss yung pagkakaiba ng dalawang klase ng Sporty mga boss. Itong isang Sporty mga boss, kung mapapansin nyo walang swing arm. Tapos itong isang Sporty naman meron tong swing arm. Ayan, lagi natin pinag-uumpara kung ano yung pagkakaiba nilang dalawa mga boss. Tawag na dito ay Mio Salty. So sa canister niya magkaiba sila mga boss. Ayan, magkaiba sila ng canister. Para sa mga hindi pa nakakaalam, tandaan nyo mga boss. Ayan, ito yung ikakabit natin. Ayan lang mga babaklasin natin mga boss dito. Tapos kung may tornilyo sa ilalim, yan dalawa. Saka doon, dalawang nut. Parinig ko sa inyo mamaya pagka nakabit na natin pa. So ayan mga boss, inuuna natin ikabit ng elbow para mas madali, hindi yung sinasalpak muna tong elbow sa canister. Mas maganda elbow muna mga boss. So ayan mga boss, nakabit natin.